Hello po mga Oragon, mga kaibigan nating OFW at mga subscriber. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At usapang OFW po tayo. Dati rin po tayong OFW sa Middle East. Unang sabak natin diyan sa pakikipagbardagulan sa Middle East ay sa po tayo napunta sa Tabuk sa Saudi Arabia. Ayan, at pag-usapan po natin yung buhay OFW nung tayo nasa Kuwait. Mga paps, 2003 nang pumunta tayo ng Kuwait at parang pinakang direct hire tayo. Mapalad tayo at meron kaagad tayong employer na naabutan doon, kaya nga lang imbis na yung usapan namin noon magkano ba yun, sa kung sa dinar 90 dinar yung usapan. Ang ginawa nung employer natin doon binigay sa atin 60 dinar sa isang buwan. Ay napakaliit po ng halaga na yun, at ang ginawa po natin, pinagtyagaan po natin yun at hanggang sa imbis na trabaho bahay ang gagawin natin, trabaho at bahay po. Ibig sabihin po, pagkagalabas po natin ng trabaho, naghahanap po tayo ng sideline, nagtatrabaho pa rin tayo para kumita lamang, kasi napakalit po nang ibinigay sa atin sahod noon ng unang dating natin noong 2003. At mega lang shoutout po dyan sa mga kaibigan natin sa Kuwait at mga kasamahan po, dati po natin kasamahan dyan sa Kuwait, at sa mga kaibigan po nating OFW, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan. At time check po, 10:23 ng umaga po dito sa Pilipinas. Ayan, nung unang pag-abroad natin sa Kuwait po, at medyo hindi po maganda yung karanasan po natin dyan, dahil instead na sasahurin po natin ay 90 dinar Kuwaiti dinar, binabaan po ng 60 Kuwaiti dinar. Napakaliit po noon. Kaya habang si host noon ay katrabaho, pero parang boryong tayo noon habang kumakain tayo noon ng tanghalian. Hindi natin malunok yung kanin kasi sa hirap ng ating trabaho noon. Ang trabaho ni host dyan sa Kuwait noon, carpet aging po. Nananahi po tayo ng mga aging na mga carpet na napakalalaki at napakakapal. Ayan, kaya si host po noon talaga namang araw-araw homesick sa loob ng isang taon. Pero medyo nakaluwag-luwag din po tayo doon after ng almost 1 year natin pagtatrabaho. Pinayagan po tayo maghanap ng panibagong employer, at nakakita lang po tayo na medyo maganda-gandang trabaho noon bilang isang storekeeper sa Salmiya. By the way, dati po tayo nagkatrabaho noon sa Parwania, malapit sa airport. At yun, nilipatan po natin yung pangalawang employer po natin noon, ay napunta tayo ng Salmiya sa may tapat ng Marina Mall doon. Medyo maganda-ganda sana yung trabaho natin, kaso nagka-problema naman tayo doon sa trabaho natin dahil mayroon tayong ipinasok noon na isang kapwa Pilipino, at medyo hindi maganda yung naging karanasan natin sa kanyang pagtulong. Kaya ayan, medyo tumagal din tayo doon sa trabaho natin yung bilang storekeeper. Umabot po tayo doon ng halos almost 6 years tayo ron sa dati natin yung pinakang huli nating employer. Kasi ako lang yung Pilipino dapat doon, mayroong nakiusap na isang Pilipino na kung maaari tulungan siya makapasok ng trabaho. Awa ng Diyos at naawa tayo sa kanya, tinulungan natin. After a year, ayun, tayo pa yata yung kinalaban, at tayo pa rin yung tayo yung dapat inilagay dapat sa kulungan. Nakipagsabuatan sila sa Pakistani at saka sa Indiano at saka sa mga ibang lahi pala. Sorry po, at ibang lahi pala. Nakipagsabuatan siya doon sa mga ibang lahi, at ginawan tayo ng problema. Kaya yun, napakahirap po ng buhay natin dyan sa abroad. Kaya yung mga kaibigan natin mga nasa abroad, mga kapwa natin Pilipino, sana magtulungan tayo sa lahat ng oras. Huwag natin ipahamak yung kapwa natin Pilipino nang dahil lamang po sa naiinggit tayo sa sinisweldo ng ating kapwa.
magpasalamat na lamang po tayo kung mayroon tayong trabaho at mayroon tayong sinisweldo, mayroon tayong income na nakukuha sa ating pagtatrabaho. Ayan. Kasi hindi naman po tayo pumunta riyan sa abroad para lamang magpasarap sa buhay. At pumunta po tayo diyan para sana magtrabaho. Kaso yung mga kababayan po nating ibang Pilipino, medyo pinapahamak at sana tanggalin natin yung crab mentality sa atin. Sabi nga nung kaibigan nating Filipino-Americano yung mga Amerikano noon napakagaling daw ng Pilipino, pero ang problema lang daw po ay yung crab mentality. Ayan, hindi po kahit noon yung ibang lahi po pag sinabi mo pag sinabi nilang Pilipino, sasabihin sa iyo Filipino are very nice worker, and magaling daw ang Pilipino sa lahat ng bagay ng trabaho. Ang problema lang po kasi yung pagiging crab mentality ang nagiging problema natin, at yung kapwa po natin hindi tayo nasisiyahan doon sa nagagawa mabuti ng ating mga kapwa. Kaya ingat-ingat po din po tayo kahit sa mga, sabi nga nung kamag-anak natin dyan sa abroad wala kang ibang dapat pagkatiwalaan dito sa abroad kundi ang iyong sarili. Kahit na kasi minsan yung magkamag-anak nagsisiraan pa rin. Kaya shout out po sa inyo lahat, at sa mga kaibigan at subscriber po natin mga OFW, ingat-ingat po tayo dyan. Lalong po dyan sa Middle East. Medyo malaking trauma po yung nangyari noon sa akin dyan sa Middle East, yung muntik-muntikan na tayong makulong na. Sa awa ng Diyos medyo pumabor sa atin yung pagkakataon, kasi nung maimbestigahan talagang plinantin nila yung mga ebidensya, at hindi nila alam na napakaraming CCTV pala doon sa warehouse na yan. Ayan, magpasalamat na lang po tayo sa Panginoon at tayo medyo okay naman nakabalik dito sa Pilipinas. At after nga pala nung ating pangalawang employer dyan sa Kuwait, nagkaroon pa tayo ng pangatlong employer doon. Kumbaga yung mga APs yung naging tawagin namin dyan sana yung mga nakakaintindi ng may tawag kasi kami dyan sa ibang lahi na yan, na yung APs na yan, medyo may kayabangan sa buhay. Yung naging employer ko noon, yun ang pinakang huli. Medyo maganda-ganda rin sana yung binigay sa atin salary kasi medyo kumbaga yung responsibilidad ng trabaho ay medyo mabigat-bigat din yung binigay sa atin. Pero ang problema kasi masyadong mataas yung tingin niya sa sarili niya. Kahit yung kasamahan ko nung na-dropsman na Pilipino balita ko nung umuwi ako na hindi na ako bumalik, pinakulong daw niya yung kaibigan natin, yung kababayan nating Pilipino na taga Quezon Province. Hindi ko na nga mula nung umuwi ako, hindi ko na siya makontak. Ayun pala pinakulong niya, tapos binadeport niya dito sa Pilipinas kasi ayaw niya magbayad nung mayroon kasi tayong nakukuha sa ating mga employer diyan sa abroad. Ayaw niya kasi magbayad ng yung length of service. Siyempre matagal-tagal sa kanya yung ginawa niya ng problema at ginawa niya ng solusyon na hindi siya makapagbayad. Ayan, sana kung tayo mag-abroad sabagay hindi tayo makakapamili ng mga employer kung nanggagaling tayo ng Pilipinas. Pagdating natin doon, saka pa lang po natin sila makikilala. Kaya ingat-ingat po tayo dyan sa mga nag-a-apply ng local or nag-a-apply dyan sa ibang bansa, at ingat po tayo sa paghanap ng trabaho. Marami naman po magagandang trabaho na makikita dyan kung magtsatsaga ka nga lang mag-apply. Kasi ako noon marami rin akong na-applyan dyan sa Kuwait noon. Local applicant po kasi ako noon. Kasi nirelease ako ng unang-una kong boss noon na pinaghanap ako ng ibang trabaho. Ayan, sana kung kayo i-release ng boss nyo mamili na lamang ko kayo ng mga maganda at malaking kumpanya. Ayan, mega love shoutout po sa ating mga kaibigan sa Kuwait. Ayan, si Os pala ay nagtatrabaho dito ngayon sa Pilipinas bilang isang driver, isang
nakikipagbardagulan sa kalsada sa araw-araw. Ayan. Kaya ingat-ingat po tayo at mabuhay po tayong lahat. At mega love shoutout po sa lahat ng mga driver dito sa Pilipinas at sa lahat po ng mga riders na dito sa ating bansa. Ayan. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating channel at sa ating mga kaibigan OFW. Mega love shoutout po sa inyo lahat at maraming salamat po. Bye bye po. Ingat po tayo at maraming salamat po sa pagsuporta sa ating channel.